Natin yung tripod. Wow! So beautiful. Hello everyone! Welcome back to my channel. Happy New Year! And of course, thank you sa lahat po ng nanonood ng vlogs ko. So, thank you so much. Ako mag-100. So, sana makaabot na ako ng 100. Kasi gusto ko nang palitan yung YouTube link ko. Kasi ngayon yung YouTube link ko, parang ano pa yung character. Hindi pa masyado maintindihan. Pagka daw naka 100 subscribers na, pwede mo na siyang i-customize. So, ang goal ko this 2021, kahit maka 100 subscribers lang ako, para ma-customize ko na yung YouTube link. So, thank you very much. So today we are going to unbox Xiaomi Mi Home Security Camera 360 degree. So binili ko to yesterday sa Xiaomi store sa market. Mag-unbox tayo ng Xiaomi CCTV. There. Mi Home Security Camera 360 degree 1080p. And sabi dito, aperture is f2.1, input is 5 volts, lens angle 110 degrees, expandable memory, micro SD card up to 64 GB, wireless connectivity, Wi-Fi 2.4 GHz, compatible with Android 4.4 and iOS 9.0 or above. So, let's go. I bought this for 1,990. Yung isa naming CCTV kasi okay naman siya, maliwanag naman siya. Tsaka maganda yung audio niya. Pero gusto kasi ng mga ng mga ating mga viewers. May viewers kami from Canada and Qatar. Gusto nila mas na ko-control nila yung nakikita nila. Actually, this located sa ground floor. Ayan, ito na siya. There. Meron na siyang ganun. And here it is. Okay. Ayan. So, pwede siyang naka-ceiling type. So, ganyan siya. Tapos, 360 siya. So, syempre, nakikot-ikot yan. Ganyan. Tapos, pwede din siya taas, baba, taas, baba. So, ayan. Kung isa-set up ko siya today, tatry ko din na i-film. Pero there it is. And I think this is the connector. Yeah, there. The manual. And the connector. Ayun. So, ayan, pakuan. Pero pwede siya sa ceiling. Meron din siyang tox ba tawag dito? Tox to go. Tox. Yes, yan. May dalawang screw. And, ito yung kanyang. Try ko set up to mamaya. Tapos tingnan natin yung quality niya. Kanyang cord. So, USB. And there. Yan. What's inside this box is the manual. Manual is in may English naman, may English version. So, then kaya ko na itong intindihin. What's this one? Warranty. Okay, ayun lang. Yun lang naman ang box. So, napakabilis naman ng unboxing na ito. Walang masyadong ganap. So, sabi ko nga kanina, quick lang. Ayun, quick talaga. I'll try to set up this. And, tingnan natin kung ma-film ko pa or kung anong quality nito. Pero, yung ginagamit kasi namin ngayon is Xiaofang. Okay din naman siya. Yun nga lang kasi naka-steady. So, gusto kasi ng mga international viewers natin nakokontrol nila. So, medyo demanding sila. Waiting for connection. Ayun. So, after ko na-set up tong camera, after 2 days, nag-reset na siya. So, feedback ko lang. Gagawin ko lang ng feedback. After 2 days, nagre-reset siya
mag-isa. Tapos sabi niya, reset complete. Tapos, wait for, parang magre-reboot daw siya. Tapos, pag namatay na siya, paulit-ulit na yung cycle, pero reset complete, reset complete. So, ayun. So, tumawag ako sa pinagbilan ko nito, sa market. Ang sabi nila, dalahin ko lang daw sa store. Tapos, siguro check nila and may warranty naman siya. So, ayun. Sad lang. Kaya, kailangan ko siya ibalik. Tapos, buti na lang, hindi ko pa tinatapon yung box. Dapat tatapon ko na yung box. Buti na hindi ko pa siya natapon. So, ayun. Yun lang yung nangyari sa binili ko. Thank you for watching. Bye! Bibili ko talaga today. So,